mahilig ng matakot. Pero ito na, cringe pa rin. Cringe! Watch this. Ako, pa-check lang. Ang maganda. Yun lang. Bukas, tapos kasabi mo sa mga bakit yung ba? Buksan mo lang, tapos tingnan mo kung ano. Saan ako nagkulang. Saan dito? Sige, atake mo lang, pababa. Pam, ganyan? Saan ako nagkulang? Teka, Ngay! Ngay! Bakit gumagalaw? Kasi alive ka. Gumagalaw pala siya. Yung nagpa-prank, natakot din. Nagpupura! Nagpa-prank, nagpupura! Paano sa parot? Okay na sana eh, natakot pa, no? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.